конечно.
ini Ra.
Isa lang. Isip ako saan yung pupunta ngayon. Mamaya, mamaya. Saan ako nag-video. Naisip. Tapos sinata ko yata. Ano yan? Kita dyan? Nakalabas lang yung sugar. Sige. Sige.
Tawad na natin sa kata. Nakatawad. Tahiin mo ng ano? Nylon? Lalo naman yung kawad. Oh my God, maulan talaga. Hapon itong ulan. Ito na. Ano itong mga kagawa nito? Mag-end na ako ng live. Bye-bye.